Hindi mo ba siya tutulungan sa sabi mo, bibigyan mo rin siya ng punishment? After niya tingnan. After niya tingnan, mayayabang ko. Baik po sila ay ang tulong. Huwag itulungan sila. Bali na kayo ang mga tulungan sila. Sila ka ang pumatay sa inyong mga sa inyong hindi sila ang tulungan nila. Bakit sila ay ang tulungan? Huwag itulungan sila. Bali na kayo ang mga tulungan sa kanila. Sila ka ang pumatay sa inyong mga sa inyong mga Wrong action
siguro. Kasi yung iba, nag-start sa Troy. Hindi nila yun. Uy, na niya. That's right. That's human right.